I agree with it because of the local autonomy law. But there I found the IRR that says you have to spend 1%. At yan naman, pwede naman, kung ang presidente sabihin sa kanila, gumawa kayo ng pag-ibig, pero bang hindi gagawa dyan ng mga homes? Gagawa yan. Gagawa yan. Nasa sa local government secretary, matatakot sa mga yan, gagawa yan. Pero yan, ang ginagawa, punta kayo doon. Dala kayo sa may airport, ang ganda-ganda nung barangay yun, tapos walang magawa na ganyan. That's a travesty. They have all these beautiful halls, pero wala nung para sa bata. Sir, just to be clear. Saka hindi lang ganun dapat ang gagawin nila. Dapat, kaya nga gusto ko mga urban development in Manila. Wala man lang tayo mga areas where children can play football, open field, may mga playground, wala eh. They have nothing to participate. Did you hear the story of sa Davao, yung Mintal? Ang ginawa nila sa mga bata, sinakay nila sa Dragon Boat, nawala ang crime. Nawala ang crime.